sa labas, dapat may gabay. Guys, libre ko na. Ako nang bahala. Sige, sure. Kapag kumain sa labas, dapat may manlilibre. Kapag kumain sa labas, dapat naka-OOTD. Kumain sa labas, dapat may cool and space. Kapag kumain sa labas, dapat may good and delicious food. Kapag kumain sa labas, dapat kasama ang Happy Squad. Kapag kumain sa labas, dapat malinis at mabango. Kapag kumain sa labas, dapat happy at enjoy ka.